ka-tiktokers ko dyan, ito na po yung dinuguan. Tapos ko na po niloto. Ito na po siya. Boom. Sarap yan. Lutong Bisaya. Style dinuguang Bisaya. Ito po yung yan po. Maraming salamat po mga ka-tiktokers ko dyan. Sana suportahan niyo po ako sa maiksi kong vlog ngayon na nagluluto pa ako ng dinuguan style Bisaya. Maraming salamat po. God bless. Ingat po lagi. Bye-bye mga ka-tiktokers. Bye-bye. Magandang hapon po mga ka-tiktokers ko dyan. Nandito ulit ako sa kusina para magluto ng dinuguan. Ito po ang mga ingredients ng dinuguan. Hiniwa ko na po yung sibuyas, saka luya, pangtanggal ng langsa. Meron po tayong magic sarap. Meron tayong pork cubes. Bitsen. Pamintang durog. Yan, pamintang durog. Tapos siling green. Yan. Tapos meron po tayong dugo ng baboy. Yan. Tapos meron tayong nakahiwa-hiwa na baboy na maliliit. Yan po siya. Yan. Yan. Tapos meron din po tayo ng laman loob ng baboy. Yan, laman loob ng baboy. Tapos meron din tayong pinapalambot na tainga ng baboy. Yan po mga ka-tiktokers ko. Ano lang to, parang lutong Bisaya din. Simple lang naman. At saka mura lang. Dito sa Ras Al Khaimah mo mabibili sa Manila Supermarket. Kasi mayroon kasi dito Manila Supermarket sa Ras Al Khaimah na lahat ng items ay galing sa atin, galing sa Pilipinas. Baboy, lahat. Lahat ng hinahanap mo nandoon mo makukuha. Doon mo mabibili sa Manila Supermarket ng lahat ng mga produkto na galing sa atin. Sabi nga nila, tangkilikin natin po ang atin. Yan. Ngayon, hihiwain ko na. Hihiwain na. Hihiwain. Yan. Mga ka-tiktokers ko dyan, kumusta po kayo? Ingat po tayo lagi. Kasi huwag tayo mawala ng pag-asa. Lagi may isipin natin, lagi may hope. Matatapos dito. Tapos mga ka-tiktokers ko dyan, maya-maya ipakita ko sa inyo kung paano pagluto ng dinuguan. At saka ipapakita ko sa inyo mamaya din ang pagkatapos ng pagluto ko. Maraming salamat po mga ka-tiktokers ko dyan. God bless po. Bye-bye. Ayan mga ka-tiktokers ko dyan, hiwain na po natin itong laman loob ng baboy. Hindi po siya kalakihan. Ano lang. Maliliit lang. Yan mga ka-tiktokers ko dyan. Siguro marunong din siguro kayo din magluluto. Itong sa kaya style ko, style na Bisaya style na pagkaluto ng dinuguan. Ito mga ka-tiktokers, igisa ko na po. Igisa ko na yung bawang, sibuyas, at saka luya, bawang.
siya. Pagkatapos po mga ka-tiktokers ko, lagay po natin yung laman loob ng baboy. Tapos itong baboy. Tapos lagyan natin ng paminta. Sing. Tapos lagyan natin ng orange. So maya mga ka-tiktokers, ipapakita ko sa inyo yung finish yung pagkatapos ko pagluto. Ha? Hindi po, bye-bye po, bye-bye mga ka-tiktokers ko dyan, bye-bye.